Taguan. Taguan. Umikip ako't pagmulan, kalaro ko'y naglaho, pati hininga ay tinago, upang di ko mahanap. Kahit naliwanag ang buwan, laging may sulok sa dilim. Magtatago karoon ng palihim, hanggang matagpuan ako ang taya. Hanap-hanap, kaibigang nawawala, kampi ko ang buwan, maliwanag sa ating tago-taguan. Nakita na nga kita, susulpot ang nagsilaho. Umpisa na ng bagong laro, ang pipikit. Ikaw nang taya. Hanap-hanap, kaibigang nawawala, ituturo ng buwang maliwanag aming pinagtataguan. Isa, dalawa, tatlo, magtago na kayo. Wala sa harap, wala sa likod, handa na ba kayo? Isa, dalawa, tatlo, magtago na kayo. Wala sa harap, wala sa likod, eto na ako. Ituturo na buwang maliwanag aming pinagtataguan. Tago-taguan, ikaw nang taya, kaibigang nawawala, ituturo na buwang maliwanag, isa yan ang tago-taguan. Tago-taguan, tago-taguan. Tawagin ang mga bata, maglaro sa kalsada. 2, 3, 4 o 5 ay pwedeng-pwede na. Kumuhit ng bilog sa lupa, kumuha ng lata at ilagay ang lata sa gitna. At tomato'y handa na. At mula sa bilog at latang mga 6 na pulgada, gumuhit ng linya at doon pagulin ang lata sa gitna. Ngunit teka muna, kailangang may taya. Kunin ang tsinelas at ihagi sa linya ang pinakamalayo, ang siyang magiging taya. Tara-tara-tara, magtumbang preso. Masayang laro ng batang Pilipino. Buhayin ang larong katutubo, tuklasin at muling ituro. Sa mga bagong bata, batang Pilipino. Sa mga bagong bata, batang Pilipino. Pag tinamaan ang lata at hindi ito natumba, humanda na at hahabulin ka. Kaya tumakbo na. Tumatoy dapat mabawi at huwag papahuli. Mag-ingat at baka abutin ka. At ikaw naman ang taya.
Tara na, magtubang beso. Masayang laro ng batang Pilipino. Buhayin ang larong katutubo. Tuklasin na muling ituro. Sa mga bagong bata, batang Pilipino. Sa mga bagong bata, batang Pilipino. Tara na, magtubang beso. Masayang laro ng batang Pilipino. Buhayin ang larong katutubo. Tuklasin na muling ituro. Tara na. Tumbang beso. Tumbang beso. Sa mga bagong bata, batang Pilipino. Physical activity in all its forms can help young people to flourish. But it's difficult to know how active each child is, if they're making progress, and most importantly, whether they're enjoying it. My Move is a groundbreaking activity monitoring app for schools that allows teachers, parents, and coaches to support young people in making physical activity a regular part of their lives. It draws upon years of research into what makes children stay active. Mia's school use My Move. Every day she uses the app to log her physical activity, including PE lessons, Sunday morning football, street dance, and skateboarding. For each activity, she records the duration, setting, and how it made her feel. Over time, this builds a picture of Mia's activity profile. Her PE teacher, Mr. Thomas, can monitor Mia's data, as well as the activity levels of other students in the school. This allows him to review the impact of the school's practice and provide targeted support where needed. Mr. Thomas can then use the data to support students and have conversations with the young people, parents, and other teachers. Being part of the My Move community gives you access to regular activity summaries, research articles, online courses, and opportunities to connect with other schools.
Around the world, there is growing concern that young people are becoming increasingly inactive. My Move gives us the data that will help change that and encourage all young people to develop a physical activity habit that will last them a lifetime. Get your school moving. Visit mymoveapp.com. Lord of wisdom, source of intelligence, we welcome you to this auspicious gathering, an august moment for the pursuit of knowledge that is offered for the glory of your name. We do not wish to ask you more than just you joining us today, but we look forward to your heavenly grace, to amplify the desire for truth, to look up for and become prudent to learning. Keep us grounded in your love and mercy as we traverse a challenging path to keeping the inclination of understanding you and your most awe-inspiring creation. Be with us, O Lord, and descend your Spirit on us to maintain an earnest desire for knowledge, truth, and understanding you, the guide of the wise, the stronghold of the learned. This we ask through Christ, our Lord. Amen. Another great and thrilling Saturday to all. Once again, welcome to our professional learning community buddies here in the Philippines and around the globe. This is John Jeco Y. Figuracion, your 1PhysEd program and program and events associate, bringing the 93rd episode of 1PhysEd.Ph. We are here in the 2022 dance series with the theme Rhythmics and Grace, developing dance skills for physical literacy, helping teachers to bring the best in every physical education class. For this week, marami tayong na-experience this week. Last week, katatapos lang ng... Actually, this week, meron pa rin mga patuloy na tinapos ang kanilang brigada eskwela because according to the DepEd memo from August 1 to August 26, ang ating naging brigada eskwela ngayong taon. Kami sa amin naman, tinapos namin ang mga orientation namin sa aming mga students and sa aming mga teachers, sa aming mga parents. Kasi naging importante ang orientation sa linggo na to sa amin dahil ang aming eskwelahan na aming school ay medyo malaki ang population. So ang crowd control, lalo na pinapayagan ng pumasok ang kahit hindi bakunadong mga bata. So ang mga pag-orient sa mga parents at students pagdating sa ating health protocols at sa mga security measures at sa mga risk reduction sa mga disaster ay napaka-importante ng mga araw na yun. Tandaan natin, 3 ang usong sakit ngayong panahon na to. Una ay ang dengue, which is always in the rainy season. Ang pangalawa, ang hindi pa rin matapos-tapos na COVID pandemic natin. At ang bagong nag-emerge na sakit na which is monkeypox. And I would like to remind everybody to always follow the safety protocols given by our government and also always educate not only the students in the school but also your own family when it comes to being healthy, when it comes to water, sanitation,
and your hygiene, which is one of the programs in the public school, which is WINS or Wash in School. Also, always coordinate with your health centers there at your barangays. At sabi nga ng aming mga heads, kapag feeling mo may sakit ka na or feeling mo ay hindi magandang pakiramdam mo, huwag mo nang pilitin pumasok ka dahil marami ang madadamay na estudyante at mga guro at iba pang mga tao na nasa loob ng aralan. Okay, so alam ko naman lahat tayo ay ginagawa natin ang best natin para maging healthy tayo at dahil tayo mga PE teachers. At kami mismo dito sa 1PhysEd ay hinaghahanda palagi ng mga programs na very inclusive for all, which is yung mga nasa online natin. At soon ay aking isi-share mamaya ang aming preparations para sa ating narating na convention. Because it's our pleasure to serve the Philippine physical education community by providing professional development training. Imagine, we are already our 93rd episode. 93 amazing episodes and more pa na events na ang binibigay ng 1PhysEd.Ph para sa buong community ng physical education sa Pilipinas. And ito lang ay posible dahil kayo ay patuloy na sumusuporta sa amin na magbigay ng relevant and meaningful professional development training. Saturdays become more exciting for us because we know that this kind of program can make a difference as we continue facing the challenges and the demands of our profession. Tama ang pagkarinig nyo, ang 1PhysEd.Ph ay professional learning community. Hindi lang kami basta provider at development provider, pero tayo dito sa 1PhysEd.Ph ay isang buong community we are collaborating and sharing the best practices with each other para mas lalo mag-improve ang ating skills and knowledge about our profession. That's why we believe that you can be also one of our guests who can conquer the stage of 1PhysEd.Ph to inspire our fellow teachers. That's why we are inviting you to reach us and be our speaker here in 1PhysEd.Ph. For further information, you can message us on our Facebook page or message Coach JR or anyone from the 1PhysEd.Ph admin team. At this juncture, I would like to welcome all our participants for this afternoon. Tingnan muna natin ang mga kasama natin sa ating Zoom meeting. Ayan, tayo ay 16 ngayon dito sa ating Zoom. At shout out tayo sa mga nag-day na kanilang from San Isidro National High School, Northern Summer, si Sir Lito A. Dulfo Jr., of course, si Sir Mark Julius Garcia, Miss Jocelyn, ang ating palaging perfect attendance, si Madam Jocelyn, hello po. At si Sir Jules, syempre, ang ating speaker nung nakaraan, si Sir Julie Barro, which is nag-present ng kanyang dance, kanyang ginawang literature ng kanilang creative folk dance sa kanilang probinsya. Okay, and then from Katubig Valley National High School, ayan, si Miss Geraldine Tawing, hello po. Ayan, masaya po kami na linggo-linggo nandito kayo kasama namin. Punta naman tayo sa ating YouTube. Ayan, dito si Miss Eva from DepEd Western Visayas. Ayan, si Miss Leopolda, palagi nandito yan. Si Miss Clive from Northern Zambales College Incorporated. Ayan, so andito sila. So, keep on sharing po ang ating live stream ngayon kasi napakaganda po ng ating topic sa araw na ito. Ito sa mga pinaka-makakatulong kasi bumabalik na ulit tayo sa pagiging active ulit sa ating mga co-curricular activities sa school. And definitely, our topic for today is one of the things that you need para maging prepared kayo sa hindi lamang sa pagpasok sa palakasan pagdating sa inyong division or kahit sa nationals, pero ito rin to sa mga paraan para mas makapagturo pa tayo ng mas maayos sa mga bata at maintindihan nila kung bakit nga ba nila sinasayaw itong mga sayaw na ito at para matutunan nila kung ano ba talagang essence. Hindi lang ito basta pang contest lamang or para makapag-competition lamang. Ito ay ang parte nito ay para maintindihan ng bata kung bakit nga ba kailangan pa rin natin pagyabungin ang pagsuporta, ang pagpe-preserve at pagsayaw, pagpatuloy na pagsasayaw sa ating mga katutubong sayaw. Ayan.
So may mga pahabolan tayo na shout out from Lambayong National High School, Sultan Kudarat. Hello po, Miss Baisa Paki. Hello po. Ayan, grabe. Namimiss ko na yung ating mga international, baka busy lang sila. Pero nandyan naman sila palagi at nanonood ng ating live stream pag sila ay available. Kasi yun sa sa mga benefits nyo bilang kayo ay mga sumusuporta sa 1PhysEd. Itong mga live stream na ito ay palaging nakapost sa ating YouTube channel para inyong mapanood kung hindi man kayo nakahabol sa mismong live stream. Ayan. So, bibigyan ko lang ulit kayo dahil ito ang ating, sa mga hindi nakakaalam, ito ang ating culminating episode para sa ating dance series. Gusto ko lang ulit i-reiterate sa inyo kung ano nga ba ang naging goals and objectives ng pagsisimula ng ating dance series. Okay, so ang dance series natin ay Rhythmics and Grace, Developing Dance Skills for Physical Literacy. At gusto ko lang ulit i-coin ng paulit-ulit sa inyo na lahat ng ating topics ay nag-gear towards dance education. Kasi napapansin natin ngayon, recently, or the past years, na parang ang nagiging goal na lang ng mga nagtuturo ng dance sa loob ng eskwelahan, okay, ay maging magaling na dancer ang isang bata. Pero hindi kasi yun yung pinakaunang goal ng isang dance teacher sa isang mainstream class. Kung ikaw ay nasa SPA, kasama yun. Dapat magaling silang dancer. Pero kung ikaw ay nasa regular class lang at tinuturo mo ang dance, para maituro ang konteksto ng tinuturo mo, hindi mo dapat agad iniisip na siya ay magaling agad sumayaw. Bonus na yon kapag gumaling sila sumayaw. Ang sabihin, maganda talaga ang paraan mo ng pagtuturo. Pero remember that dance is just one of the many subject matters or content in our subject, which is physical education. We have sports, we have recreation, we have health, and this is dance. So ang dance ay ginagamit ng din nating tool para ma-highlight ang benefits na makukuha nila sa physical education. Isang malaking bonus na lang kapag sila ay naengganyo sumayaw at marami silang natutunan sa sayaw at sila ay gumaling sumayaw. Okay? Yung mga gusto niyo talagang pasayawin ng bonggang-bongga, doon niyo pasalihin sa dance troupe ng school niyo. At doon niyo sila i-refine bilang mga professional dancers. Pero gusto kong alalahanin niyo na every time na magtuturo kayo ng dance sa loob ng classroom, ay dapat ang una niyong goal ay ma-educate sila tungkol doon sa sayaw na tinuturo mo. Specifically, yung pinanggalingan ng sayaw, kung paano ito magbe-benefit sa kanila, sa katawan nila, at bakit nga ba sinasayaw itong mga ito? Which is sa mga ulit-ulit natin dinidiscuss ng mga nakaraan sa mga iba't ibang folk dance lectures na binigay sa inyo dito sa dance series. At isa sa magbibigay ng mas mataas pa na level ng knowledge and skills tungkol sa folk dancing ay ang ating speaker for today. Ayan. Ang specific title ng ating talk for today ay Folk Dance Competition Prep 101. Okay? At ako ay very excited kasi nagsisimula na ulit maghanda ang lahat ng mga schools na magbuo ng kanilang mga grupo at mismo hinagahanda na rin ang mga department heads na mag-organize ng face-to-face na competitions ulit at excited ng lahat para mapakita ulit ang galing ng mga teachers at ng mga students pagdating sa patutubong sayaw. Our speaker for today is a dance director of the Ramon Obusan Folkloric Group, a former dance coach of PNU Kislap Sining Dance Troupe, the dance program director of Hiblanang Sining Folk Dance Troupe, and he is currently a public secondary school teacher at San Joaquin Calawaan School at Pasig City. Ladies and gentlemen, one of my kuyas in the folk dance world, Mr. Jhordan Cruz, or also known as Kuya Jhordan. Kuya Jhordan, the 1PhysEd stage is yours. Yan, nakamute ka po ata. Ayan. Or na-detach mo yun. Ayan. Wala pong audio. Well, not audible po. Baka sa earphone po eh. So naririnig na po ako? Ay, ayan ko yan. Ayan po Okay, yan. so thank you. So good afternoon, Jeko, and good afternoon sa mga participants. Ngayon, last episode ng dance series ng 1
1PhysEd.Ph. So, I will start na may presentation para later I can entertain all the questions, especially those who are into folk dance competition. So it's the title of my episode for today is Folk Dance Competition 101, a prep talk. So this is actually a word play of the word preparation and pep, meaning to encourage or motivate your student. Now, so competition, so ngayon mag-face-to-face ano na tayo, and the DepEd is not yet encouraging mga extracurricular activities, maybe later on sa school year or academic year, slowly ma-reintroduce to mga competitions na to sa school. So the competition season for dancers conjure up a spectrum of emotions from excitement to anxiety. So the months of exhausting practices, hard work, and preparation comes down to 3 minutes on stage. So by competition day, you have run out of time to practice and perfect your winning competition or combination. So while we agree that practice is a key contributor to a dancer's success at a competition, we want to provide you with a few other tips that can help you accomplish your goals. So, anong objective ng aking episode? It is to prepare dance artists, educators, and trainers who possess an in-depth and integrated knowledge of dance making and who can critically engage in the aesthetic, cultural, and historical context of dance as an art form and cultural phenomenon for a competition. So, may mga questions ako hinanda rito. So, ito mga na-encounter ko na to when I did a seminar, a webinar sa PNU Kislap before. So, ito yung mga tanong ng mga bata sa akin. So, what might a dancer get from a competition that they wouldn't necessarily get from regularly performing in a non-competitive production? So, remember, competition, it helps push the dancer to become better. So the thrill of winning is always a motivator to a better oneself. And of course, defeat teaches us more at the times. So how could dance, So how could dance teachers and parents better prepare their dancers for the emotional aspects of competing? So I always try to remind everybody, my dancers, and even the parents, that during the awards time, that dance first and foremost is an art and not a sport. So wala siyang finish line, hindi masyado dapat nagpo-focus dun sa ending, even though it's a competition. So pero dapat yung dancers, ang main purpose niya is to do their personal best at hindi yung kung ano yung points or magiging awards or recognitions na makukuha nila after the competition. I want them to get something na mas dadalin nila at mas mapakikinabangan pa nila in the future as dancer or maybe dance educator and teacher or even coach in the future. So, is it possible for schools to better prepare their dance parents for the world of competition? Okay, minsan nagiging issue yung mga parents pag may mga competitions. Ito yung mga sa sports, ito yung mga soccer moms. Sa ano naman, ito yung mga dance moms. So, I always insist that me as the dance teacher and the coach is the authority for the dance. Parents need to put their trust on me or to the coach to do their part in cheering their son or their children
and just to be there as support during the performance, kahit ano man ang maging resulta nito. So, remember, dance competitions are to be used as a tool to aid the growth of their child's dance education. So now, meron pang isang tanong doon, sabi nila, have you witnessed consequences of the ever-increasing technical demands of dance choreography? Medyo mga matitindi yung mga tanong ng mga bata sa akin sa Indatis na pe. So sabi ko, I am always amazed na yung incredible na yung abilities ng mga batang dancers ngayon. Nag-iba na yung mga nila, yung mga skills na acquired nila compared dun sa mga skills na we acquired before. So minsan mga yun, marami na nakakaikot ng marami. Dati ang required lang, 1. Pag nakapag 2 turns ka na, okay na yun. Ngayon yung mga bata nag-3 turns pa. So each teacher needs to decide the level of difficulty and ability on a case-to-case basis. So what are the competitive dance group definitely doing right? Ito yung mga nakikita ko, mga na-observe kong improvements sa iba't ibang groups na nakita ko sa, for example, sa mga private schools. So ito na sila, meron na sila magagandang floors. Ako, I used to, during my yung younger years ko na nag-train ako as folk dancer sa Rizal High School. Sa driveway lang kami nagpa-practice ng ng eskwelahan kapag may dadaang sasakyan, i-stop kami. Now ngayon iba na, meron na tayong mga studios na nakalaan para sa dance troupe. So doon natin nakita na nagbibigyan na ng halaga ang pagkakaroon ng isang dance troupe sa isang eskwelahan. So minsan may mga naka-aircon na, maganda yung floors. Yung floors hindi na tiles. Iba pa nga parang wooden floors lang ginagamit talaga nila. So that's a good improvement sa mga dance schools na meron tayo. So now, the question is how to prepare for a dance competition. So I have here, first, study the competition guidelines. So mahalaga na pinag-aralan yung mabuti yung guidelines ng dance competition na sinasabi ninyo. I have here samples ng mga dance competition guidelines, mga national level ito. Like for this one, this is for the Sayaw Pinoy. This one was used during the 2017. So kung babasahin nyo yan, medyo talagang talaga sila, stricto. And as far as I know, si Dr. Larry Gabaw is one of the key person to formulate nitong guidelines ito, along with Dr. Shirley Halilis. And then we have this one, the PASO. Ito kay Sir Jeco nyo, familiar siya dito sa pasok na guidelines kasi ginagamit namin ito kapag nagko-compete kami sa pasok arts and literary festivals. And then recently, last December, the Ramon Ubusan Folkloric Group launched an online dance competition, called it Vamos a Belen, a dance competition wherein one of Ramon Ubusan's dance research, remember Ramon Ubusan is our national artist for dance, ay nag-compete yung mga iba't ibang dance troupe from here and abroad. Yon yung online pa yung namin nun set up. Now, so the second one, aside from learning the guidelines, finalize any necessary paperwork. Okay? For example, may mga hinihingi yung mga pertinent papers, especially if we're filled in mga bata, estudyante. Mahalaga ang pagkuha ng parental consent. Mahalaga lalo na ngayon, mahalaga na rin ang pagkuha ng MedCert para malaman kung yung bata ay fit to perform or fit to compete. It's the same thing na ginagawa naman sa mga sports competitions ngayon sa public and private school. So yung mga paperworks na yon, kailangan natin trabawin yon as dance teacher.
hindi natin pwedeng pabayaan itong mga papeles na to dahil ito ay mga requirements. Next, ensure that your group is in the right category. Yan. Yung sinasalihan mo bang doon ba talaga dapat yung grupo mo? Or baka pinasa mo yung papeles doon pero hindi naman pala yun yung dance style. Ang sinalihan nyo kunyari is sayaw Pinoy, di ba? Tapos ang ginawa mo, ang piyesa mo is creative folk dance. Hindi yun lulusot sa sayaw Pinoy or even sa pasok ng creative folk dance. Kasi sa creative folk dance, I believe it is a dance creative na based lang sa isang folk dance. So, sa sayaw Pinoy, sa Sarmanubusan Folkloric Group na competition na Bamo sa Belen, the same with pasok, dito stricto sila. Hindi pwede yung you create something from a folk dance. Hindi ganun sa kanila. Ito yung pyesa, this is the dance piece. Interpret the dance piece, stage the dance piece, and then let the judges do their thing para himayin yung pyesa nyo. Yung pinapresent nyo sa kanila. So, ensure nyo na tama yung sinasalihan yung competition. Baka akala nyo may music lang kayo ng tinikling, tapos nagkonting-konting tinikling kayo. Pero actually, sa totoong buhay, modern yung ginagawa nyo. Nag-insert lang kayo ng kaunting folk dance combinations doon. Hindi. Pag sinabing folk dance competition, alamin nyo, stricto ba itong folk dance competition or creative folk dance competition? Magkaibang kategorya na yun ngayon. Number 4, learn your dance piece by doing a research. Hindi komot kung ano lang yung inabot sa inyo na literature or dance literature, doon na lang kayo magbabase. Kailangan laliman, taasan yung antas ng pagkakaintindi dito sa pyesa. Kung ito ay sayaw ng isang grupo, halimbawa ng talaandig, sa dugso, paglalaban-labanan yung dugso, which is tutusin, hindi yan pwede paglalaban because it's a ritual dance. Or, ito na lang ang sample natin, yung lapay bantige sa Bantige Masbate. Alamin natin yung mga taong sumasayaw ng lapay bantige. Sino ba, ano ba ang mga Masbateño? Ano ang trabaho nila? Diba? Ano yung environment nila? So by doing this research, mas napapalalim mo yung pag-i-stage at pagbuo ng sayaw. And then from there, you can create mga formations based dun sa kung paano mo nakikita tong sayaw na to. Diba? Like, kung dance to ng lapay, it's bird. So syempre, maganda yung paano ba lumilipad ang mga ibon. Diba? Anong ginagawa nila kapag naka-perch sila sa branch? Anong ginagawa nila kapag nasa lupa sila? So by doing those research sa birds, kung yung dinayahan ng sayaw, yung lugar ng pinagkuhaan ng sayaw, sino ang pinagkuhaan ng sayaw, sino ang unang nag-stage ng sayaw, magkakaroon ka ngayon ng mga idea para kapag binuo mo at isinampa mo at sinimulan mong gawin yung piyesa mo, yung folk dance piece mo, may lalim. Diba? Hindi yung salitang kalye, inetchos-etchos mo lang yung sayaw. Kasi malalaman ng judges kung inetchos mo lang yung piyesa mo. Number 5, eto na. After doing your research, start formulating a stage dance pattern that will highlight a specific dance figure. Ito yung mga formations. Medyo tricky itong pagbuo ng maraming formation. Hindi lahat ng dance figures gagawin mo ng iba't ibang formation. Ang nangyari niyan, parang ang gulo niya ng panoorin kasi galaw lang ng galaw yung mga bata. Ang sinasabi ko rito, pumili ng isang parte ng dance figure na yon na i-highlight mo at gagawan mo siya ng specific formation para umangat yung dance figure na yon. Hindi yung bawat galaw ng bata, bawat pag-iiba nung
ng step patterns, gagawa mo na naman siya ng iba't ibang formation. Hindi po ganun yun. Kailangan limitado at the same time may essence o may sense yung mga formations na pinaggagawa. Especially in folk dance. Next, number 6. Ikaw bilang dance teacher and coach, kabisado mo dapat ang buong routine. Pag kabisado mo yung buong routine, maituturo mo ito ng tama sa mga bata. Diba? Kasi ikaw mismo, tinatawag natin ito kung yung mastery of skills. Hindi mo may tuturo ang isang bagay na hindi mo naman kabisado or inaasa mo lang doon sa mga bata. Sa amin nung nagko-compete ako under a university, two-way to ginagawa namin. Ang technique ko, bubuin ko yung sayaw ayon sa pagkakaintindi ko doon sa dance literature. Bubuin din ng mga bata yung sayaw ayon din sa pagkakaintindi nila. I-present nila sa akin kung yung sayaw based sa interpretation nila. Tapos, titingnan ko kung pareho kami. Pero pag nagkaroon ng pagkakaiba yung interpretation namin, doon kami ngayon titigil and we will try at i-compromise or malaman kung saan yung hindi namin naintindihan at bakit kami hindi pareho ng interpretation do sa dance steps. So, ganun yung ginagawa namin do sa university na yun. And then, minsan, with the help of our artistic director, si Dr. Larry Gabaw, ito-double check niya pa rin kami lagi. So, bakit ganyan yan? So, sige, tama na yan. Ganyan. So, ganun ang ginagawa namin. So, mahalaga to. Memorize your full dance routine. Next. Number 7, prepare approximate costumes and props for the dance. Okay. So, aside from being a dance coach, I am also a costume designer and gumagawa ng mga props ng mga sayaw. So, kapag bumubuo ng sayaw for a competition, pumili ng mga damit ayon sa konteksto ng sayaw. Diba? Kung ito ay sayaw ng magsasaka, kung ito ay sayaw ng mangingisda, sayaw ba ito ng mangangaso, ayusin natin kung kunin natin yung nature ng trabaho nila at doon tayo maglaro ng mga idea kung ano yung magiging kulay, pattern ng damit, style ng damit, cut ng damit, di ba? Materialis ng damit. At kung ano yung props, appropriate props or dance implements na ayon dun sa trabaho nung pinoportray nung sayaw. Minsan napapansin ko sa mga dance competitions, sayaw ng magsasaka. Tapos, syempre, pag magsasaka, mga field work, di ba? Pinoportray yung pagtatanim and everything. Tapos makikita ko yung damit, organza, husi. Parang, organza, husi are flimsy materials na kung tutusin sa totoong buhay, it's inappropriate material for a magsasaka. Diba? Because those are mga luxurious materials na. So, isipin, tapos yung itong paggawa ng costume, babalik kayo lagi dun sa nito eh. Yung isa sa sinasabi ko, research. Napakahalaga ng research. Even the props na ginagamit. Yung props na ba yan, matatagpuan ba yan dun sa lugar na pinagkuhaan ng sayaw? O even the materials ng props na ginagamit. Kung hindi, do not use it. Kung yung props na yan ba, proportional dun sa taong magsasayaw, baka naman napakalaki, napakaliit. Diba? So lahat ito pag-iisipang mabuti ni dance coach and dance teacher. Next, always carry out a full technical dress rehearsals. Kapag nagko-compete, hindi yung on the day lang ng competition,
na isuot ng bata yung damit. Dahil hindi natin alam kung makakapag-adjust agad yung bata kung on the day of the competition mo na siya pagsusuotin ng damit. It's a no. Weeks ahead of the competition, dapat nandyan na yung costume ng bata, yung props ng bata, kabisado na yung sayaw, andyan na rin yung music na gagamitin. Para kapag days leading to the competition day, yung bata, komportable na dun sa kanyang suot-suot, komportable na sa kanyang props na hinahawakan, kabisado nyo na yung music by heart, at kabisado nyo na rin yung step by heart. So, laging ganun ang technique nyo na gagawin. Next, check in with the chaperones and teachers. Kapag nagko-competition, dapat yung coach, wag siya lahat ang siya lahat ang gumagawa ng papeles, siya ang nag-iintindi ng transportation, siya ang nag-iintindi ng waiver ng mga bata, siya ang nag-iintindi ng pakikipag-usap kay principal. Hindi lahat si dance coach yun. Dapat ito dinedelegate. So, meron tayong mga chaperones na sasama para during the competition date. Also, we have teachers that who will assist you sa mga paperwork. Kasi napakahirap minsan kasi teacher, siya na yung nag-iisip, bumubuo ng mga sayaw na to, siya pa rin nag-aasikaso ng papel. Dapat, yung teacher na na-assign to choreograph and to stage the competition piece, sana meron man lang siyang teacher assistant na yun na mag-aasikaso naman ng paperworks. So, in case naman ng kislap, ako noon, nung ginagawa ko, ako ang nagbubuo ng sayaw along with Dr. Gabaw. Tapos meron kaming president na siya nga nag-aasikaso ng papel ng mga kasamahan niya. Tapos yon, ang gagawin ko lang lagi doon is to follow up. O, kumusta na ang mga papel? Kuya, okay na po. O, ipasa na yan sa ganito. Ipa-double check and ipasa na yan. Ganun lang lagi ang ginagawa ko. Hindi na yung patingin, pati wala na. Report lang sila ng report. Because I am dealing with college and university students. Dito naman siguro sa elementary. Kahit dito sa high school po, ganun din ang ginagawa ko. I assign somebody to take care of the paperwork. Tapos ako na lang muna yung sa creative works. And then, nangungumusta lang. Okay? Next. Triple check transportation arrangement. Ito, mahalaga to. From your school, paano ka pupunta doon sa competition bed? Kailangan ma-secure mo yung transportation na magdadala sa iyo from your pick-up point to the drop point. Lagi nyo i-check yan. Weeks before the competition, na i-book mo na yung sasakyan or may nakuha ka ng sasakyan. Next, few days, 3 days before the competition, follow it up. At night, the day before the competition, paalala mo ulit. On the competition date, make sure na yung sasakyan ay maayos na makakarating papunta doon sa competition event. Aeroplano man yan, bus, jeep, diba? Kotse, tricycle, ano yung gagamitin nyo para maidala kayo doon. Kailangan may secured transportation arrangement. Okay? So, ang ginagawa kapag sa transportation arrangement, hindi papanik ang bata nang hindi kompleto yung permit. Parang, sir, hindi muna po ako makapagpasa ng permit. Wait. Hindi ka makakapanik hanggat wala yung permit. So, kaya weeks ahead, dapat kinukumpleto na ng teacher assistant mo. Kasi sa transportation, once na malagay mo yung bata kasi hindi kumpleto yung permit, na ibiyahe mo, ano man ang mangyari sa inyo during the transportation, during the competitions, nakapagsama ka ng batang hindi kumpleto ang papel, walang waiver, may nangyari, kawawa po si teacher. So, isi-secure natin yan.
Yung last stop yan, parang yung sa transportation, ito para kayong immigration. Hindi makakapanek hanggat walang approved na papers. Next, make extra copies of your music. Hindi ko alam kung alam nyo pa yung cassette. Mapagets pa kaya kayo, yung cassette. Di ba pag yung cassette na sinaksak sa cassette deck player, pag kinain yun, wala ka na habang nagpo-contest. Manalangin ka na kapag pinasok mo yung cassette tape mong gano'n, iikot siya ng maayos, hindi siya kakainin ng player. Yun yung mga problema namin nung mga 90s, mga 80s, gano'n. Cassette tape. Tapos nung nung 90s, yung CD. Baka hindi basahin nung CD player yung CD natin dala. So, i-check mo pa yun dapat. Or kala mo na burn mo, hindi naman pala na burn. Nagdala ka ng blankong CD. So, ngayon na MP3 players nang ginagamit. O minsan ngayon, telepono na lang isinasaksak dun sa technical booth. Ngayon, sasaksak na lang yung telepono, ipi-play mo. Minsan habang piniplay, biglang may tatawag doon sa telepono habang ipi-play, maririnig namin lahat. So, just to make it, sure na walang ganung mangyayari, bring extra copies of music. Kami ang ginagawa namin, meron kaming flash drive. Flash drive, 3 flash drive. Ang laman lang noon yung music na gagamitin. May dala kaming CD. Merong nakalagay sa telepono. Alam niyo yon, parang just in case na magkagulo or nag-malfunction or hindi binabasa yung music nyo, meron pa kayong backups. Next, number 12, create or restock your dance competition survival kit. Imagine niyo, even sa dance competition, may tayong tinatawag na survival kit. Isa siyang bag na lahat ng kailangan nyo for the competition date, nandun na. Sa babae, andyan ang mga hairpins, ang mga perdible, ang pampusod, mga goma, makeup kits. Tapos, mga pansecure sa damit, spray net, pansecure sa paa para hindi madulas. Sa lalaki naman, din. May makeup kits, may pins, lahat ng kailangan nyo. And then sometimes, meron yung mga snacks na nandun na, yung parang mga bars, chocolate bars, mga protein bars, tubig, para kung nauhaw or nandalambot yung dancer nyo, parang walang energy, binibigyan ng chocolate bars para mag-help. Okay? Okay, so now, meron akong ginawa. Hinati ko sa 3 yung yung iba pang tips na ginawa ko. Meron akong pre-competition, during competition, and after competition. Kung may questions kayo, pwede kayo magtanong. Pwede nyo akong i-stop tapos magtanong para masaya. Okay, so these are the pre-competition strategies na ginagawa ko. Number 1, lock in your dates. Kailangan malaman nyo kagad kailan ang competition. Kailangan specific yung date. September 23, 2022, yung competition. Okay, alam ko na yan. So, ilalak ko na kagad yung date na yun. September 23. From there, at naman tayo may kalendaryo, from the competition date to present, yun yung rehearsal, dun mo ipa-plot yung rehearsal dates. Anong gagawin sa first rehearsal day, second, third, fourth, hanggang leading doon, hanggang sa mabuo nyo yung kung 1 week before the competition, kailangan nakapag-full technical dress rehearsals ka na. Sa 2 days na pagkakaalam mo yung date, kailangan nakapag-secure ka na ng transportation permit. Gumagalaw na yung mga bata para ipasa nila yung mga papeles na kailangan from the parents. So napakahalaga nito, yung pag-lock-in ng dates. So bawat araw may nangyayari. May araw na pasahan, may araw na buuan ng sayaw, may araw ng
linisan ng sayaw. Siyempre may pahinga pa rin. Lalagyan din natin ng pahinga. Hindi puro sayaw lang iniintindi. Remember, we're dealing with artists and student. Artist students yan. O actually, baliktad nga. They are student artists. Mga estudyante na artista. So, kailangan yung focus pa rin nila nasa klase, nasa academics. Tapos, etong competition na to, kailangan matutong mag-balance yung mga bata. Kaya nga mahalaga to dahil yung scheduling nito crucial sa ating lahat, sa atin as coach, sa kanila bilang student and artist, sa parents din syempre, as well as the school admin. Okay? Next, reset your definition of the word ready. Di ba? O, ready na kami. Hindi, there's no such thing as a ready. So no one ever feels ready. So now that doesn't mean you cannot prepare. But if your perfect description of the term ready includes the perfect mastery of both the dance steps, your heartbeat, and your adrenal glands, then a story, you will never be ready. So walang yan. Next, warm up properly. Warm up properly because alam naman natin to sa sports, sa dance, or any physical activity, napakahalaga ng pagkakaroon ng warm up activities. Pero sa dance, may mga specific na hinihingi ito. Like kung anong muscles ang gagamitin, na mas gagamitin during the competition. So sa mga lalaki ko, sa mga male dancers ko, kailangan maganda yung foundation ng leg work. Leg works kasi mas marami sa kanila. Saka yung upper strength, may pabuhat-buhat, may mga patalon-talon na matataas. So ganyan. Sa babae naman, kailangan flexible from the waist. Kailangan maganda yung bale, maganda yung ulo, medyo slip yung katawan. So lahat yan, nakukuha yan sa pag-warming. Pag nakapag-warm up properly yung bata, madali nilang makokondisyon yung mga katawan nila to achieve yung mga components na yan ng physical fitness. And it also calms the nerves and helps to establish a routine leading to the performance. Kasi minsan, ang warm up na rin nila mismo, yung sayaw na ipang-compete nila. Sa islap, ganun pinagagawa ko minsan. Yung sayaw na ipang-compete, gawin nyo na kaagad. Para nahuhulma yung katawan nyo. Okay? At the same time, nagiging familiar na sila. Next, pressure under pressure. Okay. So, yung first 10-15 minutes ng lessons na ginagawa ko, sinasabi ko sa kanila, i-simulate nyo na. Ito na yung event, ito na yung competition, gawin nyo na. Ganun. Natapos nila mag-warm up, sabihin ko, okay? Patingin nung sayaw. Maki-perform, isipin, competition. So, gagawin nila yung sa harapan. Walang hihinto. Dire-diretso lang yan. Sasayaw. Pag may nagkamali, ibig sabihin, hindi pa siya ready or hindi pa ready yung grupo. So, kailangan talaga memorize yung step, ready sila. Kaya kasi sinasabi ko, there's no such thing as ready. Kasi minsan inuuli ko yung mga bata. O stop, patingin ng sayaw, panoorin ko. Ganun yung technique na ginagawa ko. So, during the learning process, so it's easy to create an environment where you are essentially hitting pause, rewind, and play whenever you encounter mistakes. Di ba ginagawa, ay, wait, nagkamali ako, stop, ulitin natin. Hindi. Sa akin ganito, gawin nyo na yung sayaw, dire-diretso lang tayo. Pag nagkamali ka. Competition date yun, nagkamali ko, alam nyo yung magiging consequences ng pagkakamali na yun. So kaya laging pull out ang pinagagawa. So ito yung kasunod. Practice at full intensity. Kahit rehearsal, pipilin ko yan, performance level. Lagi dapat. Sorry. So why? Because your effort
is energy, and since you're dancing with someone or with a group, that energy can be felt. So max out in the studio so your teacher or partner or the group knows what exactly you are capable and can prepare accordingly. Next, maintain communication. Always keep an open communication with your dancers and vice versa. Kausapin niyo yung mga bata. Ano yung mga bagay na nahihirapan silang gawin. Diba? Ano yung pangangailangan nila bilang dancers na maaring i-provide ng school or emotional support na pwede mong ibigay dun sa bata. Do not block your communication pathways. Wag. Kausapin niyo sila pala. Next, pack ahead of times. So it's important that you pack your costume, accessories, makeups, or dance paraphernalia to be used in the competition. Make sure that everything is fixed, fitted, and competition ready. So it is easy to forget to pack certain items that doesn't get any easier if you're doing it last minute. So, kailangan mag-impake na kaagad para pag nag-impake kayo, lahat ng kailangan nyo, inilalatag, isinusulat, at nakikita nyo pumapasok sa loob ng lalagyan. Hindi kayo mag-impake ng the night before the competition. Kasi baka may naiiwan. Kunyari, ginamit nyo pa nung rehearsal nung gabi, di ba? Yung bata, nasa sobrang pagod, nakalimutan niya, naitabi niya sa ilalim ng ganito. Tapos saka ka lang nag-impake without double checking it. Diba? So may naiiwan kayong gamit. Pagdating nyo ng competition venue, kulang yung gamit nyo. Kulang na lang magdarna kayo para makuha nyo yung gamit ulit sa studio. So, bottom line, pack in advance, ask your director, your costume custodian, property custodians for suggestion, and don't add unnecessary stress to your life 24 hours before you dance. Yan ang ginagawa ko. Mag-impake na kayo. Tapos, huwag nyo na muna akong kausapin kasi baka may stress lang ako, baka bigla tayo magpa-rehearsal nang wala sa oras. So, it's the same thing with the bata. Sila kailangan responsable na sila rin yung nakikita nila yung gamit nila na pumapasok sa loob ng lalagyan. Para hindi habang bumabiyahe, yung bata kinakabahan na ipasok ko ba o hindi, naiwan ba o nailagay. So, makita nyo lahat na pumasok, safe na kayo. Hindi na may stress pagdating sa venue. Now, eto na. Eto naman yung strategy pagdating nyo dun sa event. Unang-una, dumating kayo ng maaga. So, arrive early. So, there's a reason every dance competition starts with at least a day at leisure activities and why most experienced dancers arrive early because it's called stress reduction. Dumating kayo ng maaga. Why? Para makapag-unpack kayo ng maayos, makapag-warm up, and you find a place, a quiet spot doon sa grupo nyo para hindi na kayo may mental stress. Diba? Dumating na maaga, hindi yung natataranta na kayo 30 minutes of start of the competition, nasa kalsada pa kayo. So be at the competition venue 2 hours before, kung kaya ng 4 hours, mas bongga. Next, greet the judges. So it may sound crazy, but the judges will always come across as ominous dignitaries until you meet them. Di ba meron pag nakita natin judges, parang, shit, sino yan? Para silang may aura na gano'n. Pero kapag binati, may makita mo, mga tao lang. So whether that's before the event begins or during a break in the action or try the lunch break, feel free to introduce yourself. Pero wag niyo lang masyadong chichikahin si judge. Kasi alam niyo na, may mga tao rin kasi nag-o-observe sa inyo. Na, oy, kausap kaya yan nanalo kasi
kinausap yung judge. Okay? Just greet them. Good afternoon, good evening, good morning po. I am blah, blah, blah. Maraming salamat po. Pero kung kilala nyo na matagal yung judge, ganun pa rin. Hanggang ganun lang ang pag-uusapan, hanggang ganun lang. Oh. Morning, gusta ka? Sige po, babu. Ganyan. Wala na masyadong mahabang conversation kasi mahirap na maraming matang nakatingin sa inyo, lalo na kung dance coach ka ng ibang grupo. Yung ibang dance coach din, nakatingin din sa iyo yan. Lahat ng kilos nyo pagmamanmanan. So next, eliminate your side mirrors. Okay. Di ba yung side mirrors, mga nakapatingin-tingin sa gilid? Bakit? Because the performer in you may want to see every other student as a threat, a competitor, an adversary. That same performer may give a sideways looks them as they walk by. Diba? Pag tumitingin kayo ng pagilid, tapos may nakakita sa inyo parang, bakit parang naiirap? So, iwasan natin. So, as much as possible, just tingin-tingin lang sa harapan. Pag titingin ka sa gilid, tingin ka sa buong mukha mo, ipakita mo sa gilid. Kasi yung pagtingin natin sa side, minsan nami-misinterpret yan eh. Lalo na sa akin. So note, there is no zero possibility of someone seeing a sideways glance as a random act of courage. So next, be a good sport. So not everything will go the way you want, and you may encounter some rude or angry dancers, mga competitors, or parents. So don't let their negativity rub off on you. Keep smiling and focus on the positives that you can control. Next, be kind and encouraging to other dancers or competitors, and especially to your instructors. They would have worked hard getting you there. Next. So, neto ko, dance stop. So, if you fall, or pag kayo ay natumba, anong dapat yung gawin? Tumayo ka agad. So, nasasabi ko lagi ito sa mga dancers. Pag kayo natumba, nadulas kayo, may nalaglag, tumayo kayo agad. Huwag nyo nang patagalin doon. Na mag-emote pa kayo ng matagal doon. Tayo agad, continue dancing. Wala ka namang nararamdamang injury, or hindi ka naman nabalian o napilayan. So, tumayo ka agad, continue dance. Mas minsan ka napapalakpakan pa. Kaya nangyari na yung mga kasong ganyan sa amin sa national level. Next, ito naman yung post-event strategy. After the competition, check your dancer's attitude. So explain that medal or no medal, competitions create better dancers and performers. So teach your students how to handle pressure and work together to achieve a goal. People focus only on winning, but they don't have fun. Dapat enjoy pa rin during the competition. Even habang nasa stage at nakikipag-compete ka pa rin, ini-enjoy mo yung moment, sinasavor mo yung moment na nandun ka on stage, everybody's looking at you, everybody's clapping at you, diba? So, enjoy mo yun. Matalo, manalo. Ang mahalaga, nag-improve ka as a person, as a dancer, at yung experience na yun, dadalhin mo yun ng matagal. At it can also improve your confidence sa pakikitungo sa maraming tao. Actually, mga dancers, ano yan eh, ang lalakas ng loob niyan. Kasi sanay sila na nasa ibabaw at nakakita ng maraming tao. Kaya pag hawakin mo yan ng mic, magsasalita yan kaagad. Kayang-kaya nila. Next, talk to the judges or consultant for their critique. Because it creates your own personal proof of progress para tanungin mo ano po yung kulang, ano yung mga dapat namin improve, ano yung mga magagandang bagay na nakikita nyo dun sa piyesa na ginawa. Diba? Lahat yun. So yung mga feedbacks na to outside your group can help yung shed light on areas na hindi mo na consider before.
Because these are validate feedbacks or mga validate feedbacks galing sa mga judges, di ba? So napakahalaga. Next, so this critique is designed to pinpoint trends or offer areas of improvement and act as a launch point to the next chapter of your dance career kung ikaw ay dancer na nakikipag-compete or even a dance coach. So next, after nun, after the competition, lahat na kung nakuha mo na yung critics, repeat your prep week. Balikan nyo yung panahon kung paano nyo binuo itong mga bagay na ito. Parang nire-repeat nyo lang ulit yung proseso because yung mga dahil nalaman nyo na yung pagkukulang nyo, mga things to improve, mga bagay na yung strength ng ano nyo, ng grupo nyo, pwede mo siyang dalhin sa next competition at the same time yung mga things to improve, parang uulitin nyo lang siya lahat. Okay? So this allows you to follow up with the feedback from the critique and build on any feedback you and your director may have shared from the event while it is still fresh in your mind and body. So next one is set the agenda. Set the agenda for athletes of all genres. They already have their next game or match on the calendar. So sa mga dancers, ganun din. As soon as you're locked in the next competition on your dance calendar, you'll be able to start this checklist over again a lot sooner. So, any question po? Check po. Baka may mga tanong na bago ko pakita. Wala pa so far, Kuya. Okay. Kasi last na to eh. So, ito yung pyesa na ginawa ko for Kislap Sining along with Dr. Larry Gabao. This was in 2017 in Dumaguete. We won first place here. Ang pyesa namin is Lapay Pantige. So, I think panoorin nila lang and enjoy. Kuya, wait lang po, Kuya. Kuya. Yes, Jack. I-reshare nyo po yung screen tapos meron pong din na share with computer audio po sa may lower left. Kasi po wala. Again. Ano po, pindutin nyo po ulit yung share screen po tapos hanapin nyo po yung share with computer audio para po marinig din po nila yung music. Yan po. Pag kinik nyo po yung share screen, meron po nakalagay share sound sa lower left nung bago nyo po siya i-share screen ulit. Oh, sorry. Ayan po. Para marinig po nila yung music. Asking for a password. Ayan po po. Ulitin mo lang from the top, Kuya. Ulitin mo lang from the top, Kuya. May music na po.
Kuya, unaudible po yung mic niyo po. Hello, Jack po. Ayan, hello po. Hello, Kuya. Hello. Ayan. So, yun na. So, kung may question po tayo. Ayan, sige Kuya, tingnan ko po muna yung ano po. Ayan. So far, wala pa, may mga palakpakan pa na. Si Sir Julie Baron dito nag-heart siya. Ayan. Ayan. Si Sir Julie Baron pa nagtaas po ng kamay. Ayan, baka may tanong po. Hello, good afternoon po, Sir Junard. Hi. Una po sa lahat, congratulations at thank you po. Ang ganda po ng topic niyo. Itatanong ko lang sana, sir, kung nagkaroon ba kayo ng experience of having an issue with regards to the role ng LGBTQIA+ sa folk dance, like ang kanyang representation ba of male or female? Tapos papaano niyo po ito ina-address? Yan po, sir. Personally, wala pa naman akong na-encounter na problem with LGBT concerns like yung trans woman who wants to term as cis female. Wala. Sa university na hindi, wala namang ganun. Sa high school naman, I have a trans woman na bata na member, pero pag nagsasayaw siya, lalaki yung role. At wala naman siyang issue sa akin. Wala rin siyang sinasabi. At tinatanong ko rin naman siya, ano bang gusto mo? Gusto mo maging girl? Gusto mo maging boys pagsayaw? Sabi niya, sir, bahala po kayo. Sabi ko, kulang ako ng ganitong dancer. So, pwede ka ba dito? Ay, okay. Kasi alam nyo, medyo mahirap po kasi yung ano. Kunyari, if you're dancing a dance of the Maranao, Maguindanao, Tamsug, Sama, alam natin na may ano sila, yung religion ko. If pagsasayawin natin yung isang member natin, may trans tawag ito, trans woman experience, is medyo baka ma-offend yung grupo na nire-represent, yung grupo na may-ari ng sayo na pinapalabas na. So as much as possible, iiwasan o ibigyan na lang ng specific role. Like meron din naman kasi mga sayaw that calls for it. Siyempre pakasabi pa, ma-offend sila sa the word na cross-dressing. So like for example, sa Ilagta, meron siyang sayaw, meron siyang part na male dancer na nagde-dress up as a woman, babaylan. And may mga babae, meron naman tayo alam naman natin sa pre-colonial context natin na meron naman talaga, ang mga babaylan naman po talaga ay mga lalaki minsan na nagde-dress up as woman, di ba? So, sa national level, wala pa po akong na-encounter. And then there's, actually, natanong ako nito parang 2 weeks ago. Isang choreographer ng isang state na meron parang may ganyang concern. So sabi ko naman, maging sensitive in handling these concerns, baka mamaya magkaroon ng uproar, di ba? Tapos babot pa kung saan-saan. As much as possible, sa group pa lang pag-usapan ng
And thank you Kuya sa sagot na yan. Thank you And po. very relevant. Sir Julie. Thank you rin Sir Julie sa inyong question. Meron pa isa sir, si Sir Mark Julius Garcia from, and pakilala ka na lang po Sir Julius. Okay, so hi, good afternoon everyone po. Good afternoon Sir JR, and good afternoon Sir Mr. Speaker. So I am from Bicol region. So I am teaching po PE, and naging coach din po ako sa mga school competition like folk dancing competition. Or every buwan ng wika po, di ba, kasi meron tayo ng tinatawag na mga contest which is katutubong sayaw. So may I just know your idea po sir about po sa pagpili po baga ng ng mga sayaw. For example, 'di ba meron po kasi tayo 'di ba ng iba't ibang uri ng katutubong sayaw, like meron tayo ng ethnic dances, meron tayo ng folk dances. So, if you are the coach po, sir, Mr. Speaker, ano po ba sir yung mai-recommend mo na mas gamitin natin na piece na na type of folk dance po or katutubong sayaw? Thank you, sir. Para sa school-based Kuya. Okay, it depends. School-based competition po. It depends. If you're living in Bicol, why not choose a dance piece ng mga sayaw na makikita sa Bicol region? Diba? Like, ang daming dance ano dyan, ang dami yung folk dance sa Bicol. At kung December nga, kung gusto niyo talagang, meron pa talagang linggo ng wika, diba, we celebrate different languages, diba? So, why not do a pastores competition in August? Diba? Sing and song. You use your Bicolano while dancing, diba? It's maganda. Do not parang we're sa Bicol ka, let's do a singkil competition. Maganda siya visually because singkil is singkil. Singkil is a spectacular dance. Pero ang question, are you promoting your own folk dances? Di ba sa amin sa DepEd, tawag dito localization. Yes. Localization ang tawag sa amin. Maghanap ng mga sayo kung saan. May sayo na di ba? Mark. Yeah. So, choose mga dances na makaka-relate kayo bilang mga Bicolano. Diba? Kung saan man kayo parte ng Pilipinas. Para magkaroon ng yung mga bata, ma-appreciate nila yung local culture nila. Local dance traditions nila. Ayan. So, tama yun. Sir Mark, meron po ba ma-follow up or okay na po tayo? Yes sir. Kasi po baga diba minsan po pag sinabi natin na competition, minsan po di talaga nawawala diyan yung pagiging competitive ng ng mga coaches or yung mga trainers. So they are choosing po yung mga parang mas bongga talaga in order for them to win kasi di ba pag competition ng goal talaga natin is manalo. So yun, parang nagkakaroon lang ng confusion kasi minsan po yung mga ibang folk dance po kasi di ba, like for example dito sa amin sa Sorsogon is pantomina. Yung sayaw na ito is just a simple way of expressing niya yung mga yung culture namin, though na ma-appreciate talaga namin siya, pero parang what do you call this, yung mga kalaban mo minsan mga bonggat talaga, parang ganun. So you need to choose din kung parang ganun, yung papantayan mo din yung pagdating sa difficulty Kuya, like like ang mga difficulties. Kailangan i-consider talaga yung difficulty agad Kuya, or pwede naman silang muna with? Yes po. Always go back to the guidelines. Ano ba ang nasa guidelines? Free for all dance ba to? Kanya-kanya, walang piyesang paglalaban-labanan. Kasi hindi mo pwedeng ilaban ang singkil sa ibang sayaw dahil definitely mananalo ang singkil because ibang staging ng singkil or iba pang mga sayaw. This is pantomino from Sorsogon. No? Ito yung parang nag-Guinness Book of World Records. Yes, sir. Nakita ko to. So, maganda yung sayaw ng pantomina nyo, pero kung ilalaban or iba pang mga, even for mga hotas na mga dance, hota din sa Mila, Ligudon Royal, with the fabulous costumes, tapos napaka-simple yung sayaw nyo, or napaka-payak ng mga steps, while these dances were already staged, performed, and choreographed, so many versions na nito, tapos biglang simple yung sayaw mo, hindi
hindi mananalo talaga yung sayaw. Kaya nga babalikan yung guidelines. Sa guidelines pa lang, ayusin nyo na kaagad. Ano bang paglalaban-labanan? Sa papunggahang sayaw or ako ang suggestion ko po, pumili lang ng 5 sayaw. Sa 5 sayaw, 10 grupo kayo, pumili kayo sa 5 sayaw na yun kung anong gusto nyo paglaban-labanan. Basta doon lang kayo sa 5 sayaw na yung pipili. Which is what we are doing sa pasok before. Sa mga competition. May 5 sayaw silang binibigay, approved by the national yung organization nila. Tapos lahat ng universities, doon lang sila pumipili ng sayaw. Sila. Para alam namin. Kasi yung mga sayaw din naman na pinili nila, may tema rin yun. Yes. Those are not random dances. Those are dances put together na meron silang commonalities. Pare-pareho. Kunyari, if it's mimetic, lahat sila mimetic. They are dances o they are mga parang or Western influence or Spanish influence dances. Magkakasama rin sila doon. So madaling makapamili, walang pangit sa 5 na yun. Lahat kasi sila, yung 5 magagandang sayaw. Ngayon, pipili na lang kayo talaga kung sa tingin mo, alin yung mas magagawan mo ng magandang stage work. Ayan, tama yun. Siguro Sir Mark, it also goes with the management, kung sino ba yung nag-organize ng competition. Yes. So, for example, sa school pa lang, make sure na kung ikaw talaga yung medyo knowledgeable pagdating sa folk dance, mag-step up ka na. Kasi ang goal mo naman doon is to really execute a event na maayos at para ma-educate din yung mga bata pagdating sa folk dancing. Mag-step up ka na. Kasi kung hayaan lang natin na mag-organize ng folk dance kasi nga kailangan lang pampalagay lang sa MOB sa hindi talaga magiging maganda yung result, lalo na pag walang knowledge and skill pagdating doon. Pagdating naman siguro sa division level, pag nabigyan ka ng pagkakataon na magsalita para sa guidelines, for example, ng folk dance competition sa division level, magsalita ka na rin kasi responsibilidad natin bilang mga may alam sa katutubong sayo na ma-educate din yung mga kapwa nating mga teachers na hindi masyado versed sa pagdating sa kaalaman, sa mga specific na kaalaman pagdating sa katutubong sayo. Talagang mabigat talaga siyang responsibilidad para sa atin. Pero kung wala kasi mag-step up, hindi talaga siya aayos. Kaya nga blessed din kami na na-educate kami dati nila Kuya Jhordan tsaka nila Dr. Larry Gaba pagdating sa tamang pag-o-organize. Hindi lang pagsasayaw, kundi sa amin mismo mga magiging teacher, paano nga ba namin na-execute yung tamang pagtuturo sa bata and yung pag-o-organize ng mga competition pagdating sa mga school levels namin. And we should always sabi nga sa amin ni Dr. Gabo na magsalita agad. Kasi nga, isang malaking laban ang ginagawa sa folk dance. Like palagi tayong kami mismo, may group kami ng mga folk dancers sa Facebook. Palagi kaming, marami kaming opinions when it comes to mga competition sa labas, lalo na yung mga nasa TV, tapos mali-mali yung representation. So, walang ibang lalaban para dun kundi tayo. So, kung ganun nga sir, kung magsimula kayo sa school level nyo pa lang, ikaw pa lang, yung organization, yung pag-organize mo ng so sabi ni Sir Julie, natawa ako sa 4MOV. yung simula pa lang ng pag-organize nyo ng school-based folk dance competition, kailangan makita na yung standard sa inyo pa lang. Para kung makita man na maganda yung pag-organize nyo, makikita kayong example sa division nyo hanggang sa nationals and everything. And sa nationals naman at regionals, maliit na lang yung chance na nagkakaproblema when it comes to organization kasi naman siya, nire-regulate siya ng Philippine Folk Dance Society. Ang kadalasan nagkakaroon ng problema sa folk dance competition ay yung mga nasa school level, tsaka yung nasa division level. Kasi kadalasan, minsan, pati sa judges, ayan, Kuya Jhordan, pag ganyan, Kuya Jhordan, like, naman po yung mga mabibigay niyong payo pagdating sa pagkuha ng judges, sino nga dapat nga ba ang magiging judges pag may competition, or hindi ka satisfied sa lineup ng judges, pwede ka bang magprotesta or something, gano'n. Gano'n po yun. Sa mga mag-organize sa mga dance competition, siguro ang dapat yung gawin, kumuha ng credible judges, set of judges. Number 1, may alam. Hindi yung kinuha because sponsor or may-ari ng construction dun sa tabi ng eskwelahan na kinukuhaan ng materials ng school.
pag may pagagawa. Or si Doktora ganito, nagsasayaw ng nagbo-ballroom dance si Doktora. So dahil nagbo-ballroom dance siya, pwede na siyang mag-judge. Diba? For a folk dance competition. Or yung mga politiko na pinag-judge sa ganito. So isipin nyo, kailangan mga credible yung, kung kayo po mag-organize, kailangan po credible po yung set of judges na kinukuha nyo. May alam po sila dun sa pinaglalaban ng competition, di ba? So, ganun po ang dapat ginagawa. Ayan. And so, yun nga. Kasi maraming experiences with Kuya Jhordan. Una-una, aside sa pagtuturo niya sa amin ng sayaw, nakasama ko na si Kuya Jhordan sa mga outside show, mapa national, may international. And then, naging judge na rin siya one time sa piyesa ko. Gano'n, may piyesa akong pinaset dati, na siya yung naging judge at nabigyan niya ako ng tips kung ano yung mga mai-improve doon at marami pang iba. At na-follow ko yung pagkapanalo ng kislap, yung malupit na salad mais, na yung lapay bantigi na sobrang ganda. So, yun nga, I guess para maging guideline din sa lahat is you need to follow yung mga talagang people na, yun ba yun, kasi siguro pag, yun nga sabi ni Kuya, be a sport. Pag nasa isang folk dance competition ka, pag at legit naman yung organization, pati yung judges, pag nakita mo yung nanalo, ay yun yung nanalo, we must learn from the example nung nanalo. Hindi dapat tayo maging bitter na, ba't yun nanalo, ganyan, ganyan. Hindi, kailangan makita mo, ba't nga ba sila yung nanalo? Tapos balikan nyo yun. Kasi dun, from the talk ni Kuya Jhordan, yung competition, isa siyang learning process para sa lahat. Hindi lamang sa mga bata, kundi sa inyo din na nagtuturo ng photo. Baka kasi mami, kaya kayo hindi nanalo, kasi may mali dun sa pagtuturo mo sa bata or na meron nagkaroon ng shortcoming dun sa process nga na ginawa nyo sa preparation. So dapat, yun yung bago tayo sumabak sa competition, make sure na yung attitude natin towards folk dance competition ay maganda. Kasi ang folk dance competition, hindi siya katulad ng ibang competition sa labas na hip-hop, ballroom, ganyan, na talagang bidahan lang. Ang folk dance competition ay isang lugar na may matututunan ka. Kasi pag nakita mo yung folk, at ang goal naman natin doon ay mai-preserve at mai-promote ang kultura natin. So baka yun yung nanalo kasi mas naipakita nila ng maayos yung katutubong sayaw. Baka yung sayo, baka may kulang. Or baka yung mga bata mo rin mismo hindi naramdaman ng judges na masaya silang sinasayaw ang katutubong sayaw. So nandun yun. So bakit yung attitude natin pag lumalaban, maipasa din natin yun sa mga bata para yung kultura natin lalong yumayan. Ayan. So may mga tanong pa ba tayo dyan sa YouTube? Ay mga thank you very much for the clear and informative topic, Kuya Jhordan. Ayan. So any last messages po, Kuya Jhordan, para sa mga sa mga gusto ulit dahil pabalik pa lang tayo galing pandemic. Siyempre magsisimula pa lang ulit yung pagbuo ng mga dance troupe or kasi karamihan daw ng mga dancer gumraduate na so nawala na. So may bagong parang mag-start ulit. So ano po yung parang pinakamabibigay niyo na pinaka-message or tip para sa mga gustong simulan ulit ang pagbubuo ng kanilang dance troupe na in a competitive level sa kanilang school? Okay, so ang tip ko lang or ang may advice ko doon sa mga teachers at mga dance coaches na mag-restart ng kanilang grupo. Actually, ako rin ganyan din yung kalagayan ko ngayon dito sa public school na mag-restart. After matanggal siguro yung moratorium on extracurricular activity, we can start doing it sa loob pa lang ng classroom by inspiring them and teaching them how beautiful our culture is through folk dance and folk music. From there, encourage them to watch folk dance videos from mga dance companies and then inspire them. Nakita niyo paano niyo ikwento niyo yung buhay niyo at kung paano kayo nagsimula, kung kayo dating sumasayaw, anong mga achievements niyo, ano ka na ngayon, di ba? And then in a way it gives inspiration sa mga bata na to achieve something from being a simple
simple girl and a simple boy, then eventually they can be just like you, di ba? So, keep inspiring them. Huwag niyo silang bibitawan. Kasi pag binitawan niyo yung mga bata na to, itong mga grupo rin na hawak natin itong pagtatatag ng mga folk dance companies, parang binibitawan na rin natin yung pagiging Pilipino natin. So napakahalaga nun. Tayo bilang teachers, art teachers, and dance teachers, at Pilipino na patuloy pa rin nating i-inculcate sa mga bata yung ganda, yung kulay, at saya ng pagiging Pilipino na naipapakita natin sa ating mga katutubong sayaw, katutubong musika. So, ganun yun. Mahirap magsimula ulit, pero saan ba tayo nagsimula din, di ba? Kung paano tayo nagsimula nung una, balikan din natin yun. Ganun din ulit yung gawin nating proseso. At the same time, pasukan natin ng iba't ibang paraan pa. Like now, pwede na tayong gumamit ng modern technology, di ba? Nagkaklase na nga, kung nakapagklase tayo online ng sayaw-sayaw, pwede sigurong ganun din, di ba? O pag Saturday, pwede bang makita ko yung mga nag-aaral ng sayaw or paki-video nga yung sarili mo nung nagkukuha mo tong sayaw. So, we can now harness tong ICT ngayon in folk dance education, di ba? So, marami na namang material sa na nasa online pagdating sa folk dance, like yung mga nasa YouTube na iba. Pero syempre, kailangan pa rin maging discerning tayo sa mga pinanonood natin. Hindi ko mo sinabi sa YouTube na tinikling. Yun na yung tinikling. Hindi, kailangan matalino yung pagpili natin ng mga bagay na ipapapanood natin sa bata. Hindi komot yung may apoy, may nagtitinikling sa hangin. Hindi ko alam ano na po mangyayari sa tinikling. Hindi ko na nakita kasi tinikling. So ako ang lagi kong binabalikan, ano yung totoo? Ano yung katutubong paraan ng pagsasayaw? Diba? Alam natin to mga ibang choreographers, gusto nila rin talaga i-modernize yung folk dance. But still ako, ini-insist ko pa rin na manatili dun sa katutubong paraan. Dahil pag nakalimutan yun, baka wala na rin paghahawakan yung mga nagmo-modernize ng sayaw eh. Kasi wala na kami mga natirang mga nagmatangkilik at nagpe-preserve ng mga classic staging, di ba? So, wala na silang babalikan. Maghanap na naman sila ng ibang dance style na paglalaruan, di ba? So, lang tayo, mag-stick tayo to what is standards. Everything naman was written na. Everything was written, everything was documented. So, balikan lang natin yung mga research ng mga national artists, ng mga dance researchers, kasi sinulatan nila to, naitala na. Kumbaga, naitala na ang title. Okay? Man, thank you, Kuya, for that message for everyone. So, before we let you go, we want to present to you your certificate of appreciation. Oh, Josh? This certificate of appreciation is hereby awarded to Mr. Jhordan S. Cruz for generously sharing his expertise as a resource speaker during the Dance Series 2022 with the theme Rhythmics and Grace, Developing Dance Skills for Physical Literacy in the webinar titled Folk Dance Competition, a Prep Talk 101, 1 hour professional development resource speaker via 1PhysEd YouTube channel and Zoom, awarded this 27th day of August 2022. Signed by Mr. J.R. Beterbo, our founder, Mr. Joshua Ben Villarreal, our technical manager, and Ms. Hazel Yanis Carmen, our program and events manager. Everyone, let's give Kuya Jhordan a warm round of applause. Ayan. So, stay tuned ka lang muna dyan, Kuya, kasi mamaya ay tayo magkakaroon ng photo op with our participants in the Zoom. Let me just present our promotions before we end our program. Una muna, syempre available pa rin po ang ating premium membership. Ang ganda na pagkasabi ko, premium membership 2022 na meron tayong certificate and ID. At syempre, up and running pa rin po ang ating promo na exclusive
lifetime premium membership na may following inclusions. Ayan. So, ano nga ba ang mga benefits pag premium member ka? Meron kang certificate, syempre, at ID na sobrang ganda. Pwedeng pang flex sa Facebook. And of course, meron tayong meron tayong premium digital library, which is also found in our website. Exclusive access to professional development trainings, resource materials. Meron pa tayong, of course, dahil ang 1PhysEd.Ph ay CPD accredited, some of your webinars and conferences specifically ay pwede nyong gamitin para sa pag-renew ng inyong lisensya. At syempre, katulad, kung gusto nyo magkaroon ng consultation time sa ating mga past speakers and our amazing set of 1PhysEd advisors, katulad yan, for example, gusto nyo makausap si Kuya Jhordan pagdating sa folk dance competition ulit, you can experience a direct engagement with them through us. Kasi syempre kami ang direct direct contact nila. So kung gusto mo silang makausap, mag-consultation hours, or gusto nyo silang maging speaker din sa inyong mga schools, pwede nyo silang makontact through us. At pwede rin kayo maging 1PhysEd.Ph ambassador sa inyong lugar. Like for example, meron tayong ambassador for example, si Sir Julian, SNS, marami. Hindi lang siya ambassador Para ano na talaga siya Isa na siyang malaking logo ng 1PhysEd sa Bicol. Doon sa kanyang lugar. Kasi nga, isa sa ating mga very, very important speakers recently. So, di ba, yung mga ambassador, marami din silang benefits at sila din ay pwedeng mag-organize ng mga 1PhysEd mga events mismo sa kanilang lugar, which is sila ang pinaka-mag-organize kasi sila ang mga ambassador sa mga lugar na yon. Siyempre, meron din tayong professional badge. Research studies, tutulungan din namin kayo na magkaroon sa mga inyong mga research studies and paper presentation dahil marami tayong linkages outside like IOHSK, ang ating IOH, and also other organizations na pwedeng tumulong sa atin sa pag-present ng ating research, pag-publish nito sa iba't ibang magagandang journals ng PE. And also we have discounts in partner industries and programs na ako ay very excited kasi ang dami nakikipag-usap ngayon sa 1PhysEd.Ph ng mga gusto makipag-partner. And for sure, yung discounts nyo, meron yun pag kayo ay premium member. And also, kung gusto nyo magkaroon ng consultation pagdating sa inyong PE program mismo sa school, sports, and even dance programs sa school, kayo ay pwede magkaroon ng consultation hours with the 1PhysEd admin and our advisors pagdating sa gusto nyo mangyari sa inyong mga paaralan. Ayan. Next, Coach. Of course, ang ating digital library ay exclusive sa ating mga teachers and sa ating mga members and coaches na makikita sa ating 1PhysEd.Ph website. Ayan. So meron tayong free professional development courses. Meron tayong premium professional development courses which is pwede nyong panoorin anytime para siyang self-learning module na pwede nyong panoorin at kayo ay makakapag-generate ng sarili nyong certificate at pwede nyo magamit yun as your credential. Next, of course, ma-access nyo rin doon ang ating shop. Next, Coach. Of course, you can find that in scanning our QR code. Of course, ating ipopromote din ang ating 1PhysEd.Ph shirts, which is always in an endless and spontaneous, basta tuloy-tuloy siya na fundraising program para sa ating mga aspiring physical educators, specifically our BPED and BSES, mga graduating BPED and BSES students para dahil tayo alam natin na may shortage tayo sa mga PE teachers, tayo ay sumusuporta sa kanila para makasama na natin sila sa pagpapalago ng PE program sa Pilipinas. Okay, next, Coach. Yan ay makikita nyo lahat sa ating Shopee link. Ayan, sa ating Shopee link ay makikita nyo ang ating, just type 1PhysEd.Ph official on your Shopee app at makikita nyo ang ating Shopee website na nandoon ang ating shirts, and also pwede rin doon kayo mag-avail ng ating premium membership. And Coach, next. Of course, may ipopromote din sa ating mga pinakamamahal na partners. International Organization for Health, Sports, and Kinesiology ay magkakaroon ng kanilang 5th International Conference sa October 1 to 4, 2022 para malagos yung kung gusto yung umattend doon at mag-inquire kung ano ang inclusions ang laman nun, you can go to www.iohskconference.com at in-encourage ko kayo dahil meron tayong
delegation doon mismo, hindi lang delegation, isa sa mga magiging speakers para sa international conference na yon at i-represent ang Philippines pagdating sa sports, kinesiology at PE program ay ang ating our founder, Mr. J.R. Beterbo, para i-represent ang Pilipinas pagdating sa physical education. Grabe. This is a groundbreaking milestone. Ayan, of course, gusto ko rin isa inyo ipakita. Ayan. Panoorin muna natin. The 2022 National Physical Education Teachers Convention. Ito ay mangyayari. At ang mangyayari sa Baguio. Nakita tayo doon. December 1 to 2 in Baguio City. Specifically, ang isa sa mga proposed ay teachers camp. Okay? Pero hindi pa sure. Complete details will be out soon. Kung ako sa inyo, yung alkansya nyo, simulan nyo na dahil ito ay magiging ito ay ating pagbabalik sa isang face-to-face na conference. Kaya maging excited tayo lahat at maraming activities na inihanda at maraming updates sa ating education, sa ating pagtuturo doon. At hindi lang basta-basta ang ating speakers. Sinasabi sa inyo, kaya mag-prepare na. Visit para ma-update kayo doon, visit our Facebook page. May mga laman na PE articles, inspirational quotes, community announcements, and the programs and activities natin. Just go to facebook.com/1PhysEd.Ph. Ayan. So, ang ating evaluation link plus ating e-certificate ay ipopost na ngayon sa ating Zoom. Ayan. At sa ating YouTube. Hintayin ko muna na mailagay doon bago tayo mag-ano. Ay, sabi dito ni Sir Rowell, excited sana may invitation letter. Actually po, the invitation letter is up and running. Abang-abang lang po tayo kasi ang goal po ng ating team ay makapagpadala ng letter sa mga regional offices ng DepEd. Kung meron po kayong if you can also help us in gaining access to anyone in your regional offices, sa amin, kuwari sa atin sa NCR, there at sa mga taga Bicol. Kung meron po sa inyo na pwedeng makatulong din sa amin na mag-access at makipag-usap at senda ng letter ang inyong mga regional offices para sa invitation letter sa 1PhysEd.Ph National Teachers Conference, paki-message na lang po si Coach JR at ang 1PhysEd.Ph admin para po magkapag-coordinate po tayo at para mas maging fluid po ang ating pakikipag-coordinate sa inyo mga regional offices para sa inyong invitation letter. Ayan. So hinintay ko lang po ulit ang ating links. Coach JR, na-post na po sa ating YouTube, sa ating mga YouTube viewers at sa ating po dito sa sa ating Zoom. Next week also po, gusto ko pong abangan nyo. We will start a new series in partnership with Sharps and Flats Education. Ito ay isang four-week series. Ayan, sila ay sa ating mga new partners. Ayan, sa ating 1PhysEd.Ph. So ito, kung sa inyo, sana makumpleto natin yon yung 4 weeks na yun with Sharps and Flats. Again po, para sa mga naghahangad po ng invitation letter para sa travel order po, lalo sa mga nasa DepEd, kung kaya nyo rin po kami tulungan, sa paghahanap ng pwedeng mako-coordinate mismo sa loob ng inyong mga regional office, tulungan nyo po kami para mas maging fluid po ang ating pag-send ng invitation letters in your regional offices. Ayan. So yun lang po. This has been your host for today, John Jeco Y. Figuracion, your program and events associate, together with Coach JR, Coach Joshua, and our speaker for today, Kuya Jhordan, saying, break the limits and go beyond. See you next week with Sharps and Flats in our 4-week session of another series. Bye!